Hello guys! Welcome back to my channel. Gagawin natin ngayon ay ang ConSuka. Itatry natin kung effective ba itong ConSuka. ConSuka is conditioner and suka. Doing this is hindi po ito sa akin gagawin. Ayoko po kasing galawin itong buhok ko kasi natural po ito and ayoko siyang galawin. So, ang pag-experimentohan natin ay yung bunsong kapatid ko po. Let's welcome! Maraming! Ito po yung bunsong kapatid ko. Siya po yung paggagamitan natin itong datu puti, vinegar, and Kinemaster standout straight ConSuka. 5 po yung gagamitin natin na conditioner kasi yung buhok niya is makapal and stinky and curly. So, 5 yung gagamitin natin. And, except sa dato puti vinegar, pwede rin gumamit kayo ng apple cider vinegar. And apple cider vinegar is too expensive and if I'm not mistaken, 200 plus yung apple cider vinegar and kaya konti lang naman yung gagamitin natin itong ConSuka. So, ito na lang yung gagamitin natin. Yung buhok niya is hindi naman po ito ganito. Nung bata pa siya, straight yung buhok niya. Nagkaganyan lang kasi yung palaging pinuputol. Kaya ito yung naging resulta. So, hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa. And, let's start! Hold up. Lagyan na natin ito suka. I-mix natin siya. Malapot pa po siya. So, lagyan pa natin siya ng suka. Dapat hindi po siya malagnaw. Okay na tong consistency niya. Hindi siya gaanong malabnaw. And yan, pwede na to. Pwede na tong ilagay natin sa buhok ng kapatid ko. Yan. So, kamay lang yung ginamit natin kasi wala tayong brush. Kaya, mas maganda rin pag pag kamay kasi mabiblend yun po sa buhok niya, layer by layer. Ayan. Ayan. Dapat lahat ng buhok ay malagyan natin itong ConSuka. Pagkatapos malagyan na lahat, tayong shower cup, so gagamitin natin is cellophane. 30 minutes.
30 minutes. It is already 30 minutes and tatanggalin na po natin siya. And then, yan. Yan. Itatry natin siyang i-wash sa water. Iwawash po muna natin siya. Ayan. So, tapos na po tayo sa ating ConSuka experiment at ipapakita ko po sa inyo yung resulta. So, ito. Yan na po yung kapatid ko. So, yung ConSuka ay hindi gaano effective. Nag-straight po siya and konti lang po. Konti lang. Siguro, kailangan siguro siya ng mahabang oras para mag-result po siya ng maganda. Yan po yung resulta ng ConSuka. Yan. Yan. Ikaw na. Yun lamang po for this day. And thank you for watching. And don't forget to like and subscribe below. Thank you. Bye-bye.